Ako po si Mayet, 29 years old. May asawa na po ako pero wala pang anak. Maga kasi akong nakipag-asawa nun. Kaya halos hindi ko pa nasulit ang buhay ng isang dalaga. Dahil na rin sa pamilyang pinagmulan ko. Kung bakit ko nasabi to, hayaan niyo po ako at uumpisahan ko ng magsalaysay. Balikan po natin nung ako'y 18 years old pa lang. Kakauwi ko lang nun sa bahay, galing sa mga tropa ko. Oh, Mayet, sakto yung pagdating mo ah. Napaka-timing mo naman. Ang nakangiting wika ng aking ama. Anong timing na sinasabi mo dyan, Tay? Ang sagot ko. Halika, maupo ka dito sa tabi ni Jomar. Ang sambit ni Tay. Teka, ngayon ko lang napansin na may bisita pala kayo. Sino siya? Tay? Nay? Ang nagtatakang tanong ko sa kanila. Hay naku Mayet, umupo ka na nga dyan. Ang dami mong sinasabi. Maupo ka na para masagot ko na ang mga tanong na yan. Ang seryosong sagot ni Itay. Ayaw ko nang makipagtalo sa kanila dahil alam kong hahaba lang ang usapan namin na yun. Umupo nga ako sa tabi ng kanilang bisita. Mayet, si Jomar. Jomar, siya yung sinasabi ko sa yung anak namin. Ang masayang sabi ni Itay. Tay, gusto ko yung diretsahan. Ano ba kasi ang ginagawa niyan dito? Ang pagtataray ko. Mayet naman eh. Masyado kang mainipin. Sige na nga, para wala ka nang masabi. Si Jomar ang gusto namin para sa'yo. Dahil kilala ko na. Matagal ko na siyang kasama. Halos lahat ng derby magkasama kami. Mayet, ayusin mo ang sarili mo. Dito na siya tumira. Habang hinihintay natin ang araw ng kasal ninyo. Ang wika ni Tay. Anong sinabi mo, Tay? Gusto mong magipag-asawa ko sa lalaking ito? Tay, nakikita ko ang paghihirap ng aming ina dahil sa mga bisyo mo. Kailanman, hindi ko pinangarap ang magipag-asawa sa kagaya ninyo. Ayaw kong maging miserable ang buhay ko. Hayaan niyo naman sanang ako ang pumili sa papangasawa ko dahil ako ang makikisama at hindi naman kayo, ang sagot ko. Hoy, Mayet, baka nakakalimutan mo ha? Anak ka lang namin. Kami ang mas lalong nakakaalam kung ano ang ikakabuti mo. Huwag ka nang magreklamo. Wala ka rin lang magagawa eh. Kung ako sa'yo, sumunod ka na lang. Hindi ka na pwedeng tumanggi pa. Ang galit na sambit ng aking ama. Tay, oo nga. Kayo nga ang mga magulang ko. Pero buhay ko to. Hindi na lang ba ako magsasalita? Basta-basta na lang bang sumunod na lang sa inyo? Ako naman yung makikisama eh. Hindi naman kayo. Bakit ba kasi ganito ang ginagawa ninyo? Tingnan nyo ang nangyayari ngayon sa mga kapatid ko. Nang dahil sa mga ginagawa ninyo, naging ganon ang buhay nila. Nakikita nyo naman siguro ang kalagayan ng buhay nila ngayon, di ba? Naghiwalay na sila. Ang kawawa ngayon, yung mga anak nilang walang kamalay-malay. Magbago na kasi kayo. Tama na. Hayaan niyong kami ang pumili na makakasama namin. At ikaw naman, Nay. Hayaan mo na lang bang ganito? Hinahayaan mo na lang bang ganito ang ginagawa ni Itay? Ang pabalang na wika ko. Anak, Mayet, pasensya ka na.
Kung pipigilan ko kasi ang ama nyo, kami yung mag-aaway. At alam mo na ang gagawin niya pag magalit. Nananakit ang tatay ninyo. Kaya kahit hindi ako pabor sa mga ginagawa niya, wala naman akong magagawa eh. Masyadong marahas ang ginagawa niya. Alam ko, nahirapan na kayo. Pero, sorry, Mayet, anak. Dahil wala akong magagawa. Ang malungkot na turan ng aming ina. Hay nako, Mayet. Kahit anong sabihin mo, walang magagawa ang nanay mo. Dahil alam mo naman siguro, ako ang padre de pamilya. Kaya, ako ang masusunod. Mayet, sa tingin mo ba, kayang-kaya ako ng nanay mo? Ito ang tatandaan mo ha. Kahit sino, hindi nila kayang pigilan ang mga ginagawa ko sa inyong mga anak ko. Kami ang nagpakahirap para mabuo at mapalaki kayo. Hindi kami papayag na mabaliwala lahat ng mga pinaghirapan na yon. Di bale, kung si Jomar ang mapapangasawa mo, hinding-hindi ka magsisisi. Tandaan mo yan, Mayet. Ang wika ng aking ama. Ganun ba, Tay? Hindi porket ikaw ang padre de pamilya. Ganun na lang ang gagawin mo. Yung pipilitin mo kaming magkisama sa isang taong hindi namin gusto. Kung ikaw kaya ang nasa kalagayan namin, papayag ka rin kaya? Ang galit na sambit ko. Mayet, pwede ba? Huwag mong sabihin yan. Dahil maalala ko lang ang nangyari sa akin nun. Alam mo, nararamdaman ko naman kung ano ang nararamdaman mo ngayon. Dahil naranasan ko rin yung ganito. Nung kapanahonan namin, mga magulang ang pumili ng mapapangasawa namin. Parental love kung tawagin. Nakikita mo naman ngayon ang samahan namin ng nanay mo. Dahil hindi namin gusto ang isa't isa. Sa kagustuhan naming makuha ang aming mga mana, pumayag kami sa kagustuhan ng aming mga magulang. Nung nakuha na namin ang aming mga mana, dito namin na-realize na hindi pala dapat yun ang aming ginawa. Dahil yung mana na yun, ipinagpalit namin ang aming kalayaan, kaligayahan. Magsisiman kami ngayon, wala na. Dahil noon, umaasa kaming matutunan naming mahalin ang isa't isa. Nagkamali kami. Kaya ngayon, gusto kong gawin din sa inyo ang naranasan namin. Ang sambit ni Tay. Tay, bakit po ba ganyan kayo? Alam nyo nang walang patutunguhan ito. At alam na alam ninyo na hindi matuturuan ang pusong magmahal. Tay, hindi pa naman huli ang lahat Pwede nyo pa namang baguhin ang lahat. Please lang naman Huwag nyong gawin sa akin ang ginawa ninyo sa mga kapatid ko. Ang pakiusap ko. Pasensya ka na, Mayet. Hindi na kasi magbabago pa ang isip ko Mabuting tao tong si Jomar. Hindi ka magagaya sa mga ate mo. Basta, ang dapat mo lang gawin, sumunod ka lahat sa gusto nitong mapapangasawa mo. Ang masayang sabi ni Tay. Pinagmasdan ko si Jomar at talagang mula sa mukha nito, kinilatis ko ng husto. At sa aking lihim na pagkilatis, napansin kong tila ba mabait naman ito. Hindi mo lang nagpakita ng pagdutol sa kagustuhan ni Itay. Napapaisip tuloy ako at hindi ko napigilan ang sarili kong magtanong sa taong gusto ng aking ama para sa akin.
Jomar, kanina ka pa nakikinig sa usapan Meron ka bang gustong sabihin? Nagtataka na kasi ako Hindi ka man lang sumabat sa usapan namin. Ano sa tingin mo? Magkakasundo kaya tayo? Ang wika ko. Alam mo, Mayet, pinalaki ako ng mga magulang kong tinuro yung mabuting asal. At isa na dito ay yung biglang pagsabat kung may mga nag-uusap. Huwag basta-basta makikisabat. Kung hindi naman binibigyan ng pagkakataon para magsalita. Kaya, heto, nanahimik lang ako. Nakikinig. Kung labag sa kalooban mo, ang mga sinabi ng tatay mo, huwag kang mag-alala. Rerespetuhin ko yun. Ang sagot ni Jomar. Sa mga sinabi niya ngayon, iisa lang ang ibig sabihin nun. Tama ang hinala ko sa kanya. Jomar, kung ano ang sinabi ni Itay, sumunod na lang ako dahil wala akong magagawa. At isa pa, ramdam kong okay ka naman ang sagot ko. Nag-usap-usap na nga kami noon. At ang napag-usapan namin ay ang kasal. Pagkalipas ng 3 buwan, naganap ang kasal namin ni Jomar. Napili lang yung mga bisita. Natapos ang simpleng kasal pero masaya. Pagkatapos ng kasal na yon, umuwi kami sa bahay nila Jomar. Ang gusto ng tatay ko, tumira kami sa bahay namin. Pero hindi pumayag si Jomar. Walang nagawa si Itay at napansin kong malungkot siya dahil hindi pumayag si Jomar. Tay, di bale, palagi po akong pupunta dito. Sana maintindihan niyo ang asawa ko ang turan ko. Mayet, naintindihan ko ang lahat. Mag-ingat ka dun ang sagot ng aking ama. Nung mga sandaling yon, ayaw ko nang magkipagdramahan pa sa ama ko. Kaya umalis na kami. Pagdating namin sa bahay nila Jomar, lahat na naming nagsasagutan ang mga binan ko. Ma, pa, ano to? Ang tanong ni Jomar sa mga magulang niya. Jomar, buti naman at umuwi ka na. At talagang sinama mo na dito ang babaeng ito. Alam mo, kung alam lang namin ng mama mo na ang anak ng sugarol ang babaeng papakasalan mo, hindi kami pumayag. Ikaw kasi Jomar hindi mo man lang kinilatis ng husto ang pamilyang papakisamahan mo. Hindi porket kasama mo sa pasugalan ang tatay nitong babae na to, pumayag ka na. Alam mo, para kang naubusan ng babae. Ang sigaw ng kanyang ama. Pa, huwag naman kayong ganyan. Asawa ko na po si Mayet. Hayaan nyo na kami. Total, mas marami naman akong ambag sa kasal namin. Kasama ko si Mayet dahil gusto kong dito kami. Ilang buwan lang naman siguro. Alam nyo naman, hindi pa tapos yung pinapatayo kong bahay. Ang mahinahong sagot ni Jomar. Hoy Jomar, huwag mong isumbat na mas malaki ang ambag mo sa iyong kasal. Aba, dapat lang no. Kung iniisip mong welcome kayo dito sa bahay na to, nagkakamali ka. Wala kayong lugar dito. Hayaan ka namin, basta ang gusto lang namin, umalis kayo. At sana, ito na yung huling araw na makita namin ang pagmumukha mo, Jomar. Ang sambit ng kanyang ina. Nagtinginan kami ni Jomar at hinawakan niyang kamay ko. Papasok sa kanyang kwarto. Hayaan niyong kunin ko ang magamit ko, ang wika ni Jomar. Pumasok kami sa kanyang kwarto at lahat ng gamit niya nilagay niya sa bag. Nung naayos na namin ang mga gamit niya, lumabas na kami sa kanilang bahay. Jomar, saan tayo pupunta?
ang tanong ko sa kanya. Huwag kang mag-alala. May kaibigan akong handang tumulong sa atin, ang sagot niya. Alam kong mahirap ang kalagayan namin ni Jomar, kaya mas minabuti kong manahimik na lang. Pumunta nga kami sa bahay ng kaibigan niya. May kalayuan yung lugar na yun, kaya labis kong pinagpapasalamat dahil welcome naman kami sa bahay ng kaibigan niyang si Maxi. Bro, salamat ha. Dahil, alam mo, kung hindi mo kami tinanggap ngayon, hindi ko na alam kung saan kami pupunta. Ang turan ng mister ko. Alam mo, Jomar, nagtataka nga ako eh. Ang buong akala ko, okay lang sa mga magulang mong makipag-asawa ka na. Pero, bakit nagkaganito? Ang nagtatakang wika ni Maxi. Yun din ang buong akala ko. Ewan ko ba? Nung sinabi kong gusto ko nang lumagay sa tahimik, hindi naman sila tumutol. Pero ngayon na, tapos na ang kasal namin ni Mayet, saka na lang sila magre-reklamo. Sana, naisip din nilang sagrado ang kasal namin. Hindi kami basta-basta maghihiwalay ng ganun-ganun na lang. Ang malungkot na sabi ni Jomar. O siya, sige na, di bale. Kung talagang tutol ang mga magulang mo, Jomar, welcome na welcome kayo dito sa bahay ko. Ang masayang wika ni Maxi. Tumira nga kami sa bahay ni Maxi. Inaamin kong nahirapan akong mag-adjust. Lalong-lalo na sa lifestyle ko. Hindi kasi ako sanay na nasa loob lang ng bahay. Kaya sinabi ko kay Jomar na gusto kong magtrabaho. Nung una, hindi siya pumayag. Pero, nung palagawang kinukulit, pumayag na rin siya. High school lang ang natapos ko. Kaya naghanap ako ng trabahong bagay sa akin. At ang pagiging waitress sa bar ang pinasok ko. Habang abalang-abala ako sa paghanap ng trabaho, si Jomar naman, naging abala din siya sa mga bisyo niya. Naengganyo siya sa ganito dahil palaging nananalo. Hinayaan ko lang siya sa gusto niya. Hanggang sa nakahanap na ako ng trabaho. Si Maxi ang hatid sundo ko. Nag-iusap ako sa kanya na huwag niyang sabihin sa mister ko ang trabaho ko. Nangako naman siyang hindi yan sabihin sa kanya. Pero may kondisyon. Papayag daw akong gawin niyang kasintahan. Mayroon daw kasi silang reunion na magkakaibigan. Kasama daw nila ang kanyang ex. Gusto raw niyang ipamukha sa kanya na nagkamali siyang ipagpalit siya sa iba. Alam kong mahirap yung gagawin kong yun. Pero hindi ko naman siya kayang tanggihan dahil meron akong lihim na tinatago kay Jomar na asawa ko. Kaya naman, pumayag ako sa kagustuhan niya. Maxi, ano to? Bakit ako pa? Ang tanong ko. Mayet, ayoko ng maraming tanong. Kung ayaw mo, okay lang naman eh. Ang seryosong sambit niya. Malaki ang utang na loob namin kay Maxi. Kaya pumayag ako. Habang hinihintay ko ang araw ng kanilang reunion, kinakabahan ako. Lalo na at walang kaalam-alam si Jomar na mister ko. Pinilit kong pakalmahin ang sarili ko. Hanggang dumating ang araw ng kanilang reunion. Masaya silang nagkita-kita at talagang super sweet ni Maxi sa akin. Akbay, halik, yakap. Yan yung mga ginawa niya sa akin habang harap namin ang ex niya. Kakaiba ang ginagawa niya kahit alam naming parehong nagpapanggap lang kami. Natapos ang reunion lang magkakaibigan. Iba ang nararamdaman ko. At habang nasa daan kami pauwi, bigla kaming huminto sa gilid ng daan.
Doon sa ilalim ng malaking puno. Doon kami naupo. 10 oras na noon ng gabi. Kaya madalang yung mga sasakyan na dumadaan doon. Maxi, anong ginagawa natin dito? Ang tanong ko. Medyo nahihilo kasi ako ang sagot niya. Nako, saglit lang. Tatawagan ko si Jomar, ang sagot ko. Mayet, hindi naman si Jomar ang kailangan ko ngayon Ikaw, patawarin mo ko. Hindi ko na talaga kaya. Kanina pa ako nagtitimpi. Alam mo yan, ang wika niya. Ayokong magpanggap at mas lalong ayokong maging ipokrita. Inaamin kong pareho lang kami ng nararamdaman. Kaya hinayaan kong mag-enjoy kaming dalawa. At doon, sa ilalim ng puno na yun, doon kami nagpakasaya ng husto. Pagkatapos noon, umuwi kaming dalawa na parehong nasiyahan. Sobrang saya. At talagang kakaiba yung pakiramdam ko noon. At dahil sa namagitan sa amin ni Maxi, ayaw kong magsinungaling kay Jomar. Kaya sinabi ko sa kanya ang nangyari sa amin ni Maxi. Ang buong akala ko, magagalit siya. Hindi naman pala. Nag-usap kaming 3 at ang napagkasunduan namin, 2 sila sa buhay ko. Hindi na ako tumutol dahil ayaw kong itulak ang isa sa kanila. Dahil mahalaga silang 2. MWF ang schedule para walang samaan ng loob. Sunday ang pahinga ko. Hinayaan nila akong gumala. Umaalis na rin ako sa club dahil ayaw nilang magtrabaho pa ako doon. Alam kong marami sa inyo ang hinuhusgan ng pagkatao ko. Pero hindi ko kayo masisisi dahil sino ba naman ako para ipagtanggol ko ang sarili ko? 2 lalaki sa buhay ko. Oo, nakatira kami sa isang bubong. At 2 lalaki ang salitan na gumagamit sa katawang lupang ito. Alam ko marami na yung mga nagsabing napakaboba ko, napaka-ipokrita, pero sabihin nyo na ang mga gusto nyong sabihin sa akin. Basta ako, masaya ako sa buhay ko ngayon. Kaya yung mga taong mapanghusga, kung ako sa inyo, manahimik na lang kayo. Sa ngayon, kahit ganito ang relasyon namin, napakasaya ko. Dahil kahit papano, nag-e-enjoy ako sa buhay. Hindi kasi ako nag-enjoy nung dalaga pa lang ako Kaya ngayon na may mga asawa na ako, ine-enjoy ko na ang buhay ko. Take note, mga asawa. Kahit papano naman masaya naman ako sa ginagawa ko. At gusto kong sabihin sa inyo ngayon na hindi naman ako proud pero hindi ako nagsisisi kung bakit ganito ang pinili kong buhay. Ang mahalaga, 2 silang nag-aalaga sa akin. At higit sa lahat pa dyan, 2 silang nagmamahal sa akin ng totoo. Yes, medyo naparami na po yata yung mga nasabi ko. Siguro, ito na yung tamang oras para tuldukan ang kwentong ito. Kahit marami pa sana akong gustong sabihin sa inyo, pero alam kong marami na yung humuhusga kaya dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Mayet. Ikaw na nga nagsabi. Niloloko ka. Kaya nasa sayo yan kung hahayaan mo siyang lokohin ka lang. Kung hindi niya nakikita ang halaga mo, maghanap ka ng lalaking hindi lang katawan ang habol sa'yo, kundi mahal ka. Nagtsatsaga ka sa asawa mo.
Malaki lang naman ang katawan nun. Pero pagdating sa ibang bagay, wala namang binatbat yun. Kung gusto mo ako na lang. Mas kaya kitang pasehin. May boy ka na. May instant mister ka pa. Kahit nga hindi mo na ako bayaran Isang magandang araw po sa inyong lahat. Nais ko lamang pong ibahagi ang aking kwento sa inyong programa. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Anika. 29 years old na ako. Nakatira sa Pampanga at kasal sa asawa kong si Jason. Hindi niya tunay na pangalan. 1 taon pa lang kaming kasal ay nagpunta na ito abroad upang doon magtrabaho. Sa ngayon ay 3 taon na siya sa abroad. Hindi pa kami nagkakaanak ni Jason dahil ayaw pa raw niya. Si Gio, ang helper namin, ang siyang nakakasama ko madalas dito sa bahay. Nasa edad 27, wala pang pamilya dahil binata pa. Kaya dito na rin nanunuluyan sa amin bilang pinagkakatiwalaan ko. Magpinsan kasi sila ng asawa ko. Hindi ko sukat akalain na mababaling kay Gio ang pagmamahal na meron ako para sa aking asawa. Ang boy naming naging kasama ko sa lahat na mas matagal ko pang nakasama sa iisang bubong kesa sa asawa ko. Hindi graduate ng high school si Gio, pero napakabait nito at mas maalalahanin pa kesa sa mister ko. Isa pala akong preschool teacher. Sa totoo lang, gusto ko nang pauwiin si Jason dahil kaya naman namin kahit pa hindi siya mga ibang bansa. Ngunit ang sabi nito, iyon ang pangarap niya, ang makapagtrabaho abroad. Sinuportahan ko ang gusto niya at nag-loan pa ako para lang makapag-abroad siya. Lagi kong sinasabi sa kanya na gusto ko nang magkaanak, pero ang katwiran naman niya ay maaga pa. Darating din daw kami sa tamang panahon. Naiinggit ako sa mga kasamahan ko sa trabaho dahil buo ang pamilya nila at may mga anak na. Ngunit ako magti-30 na lang ay wala pa rin. Hindi naman ako mapayat dahil may pagkamataba ang aking katawan. Ngunit nasa tamang lugar naman ang kurba ng aking bewang. Sapat para matawag pa ring sexy na chubby. Maputi rin akong babae kahit na may katabaan, kaya kahit na anong damit ay confident ko pa rin na isusuot. Yun nga lang, malaki yata ang problema ng asawa ko sa katawan ko. Madalas akong sabihan ni Jason na mag-gym, ngunit wala naman akong nakikitang dapat baguhin dahil ayos lang naman ang kurba ng aking pangangatawan. Hindi naman ako yung tipo na sobrang taba. Palibhasa kasi si Jason ay gym instructor sa ibang bansa, kaya nais nito ay payat ang aking pangangatawan. Madalas naming pag-awayan kapag napupunta na sa ganun ang topic namin. Sa totoo lang, marami pang humahanga sa akin dahil kahit na chubby ako, ay bagay na bagay pa rin daw sa akin ang mga sinusuot ko. Lalo na si Gio na walang ginawa kundi purihin ako. Si Gio ang helper o utusan namin dito sa bahay at siyang nakakasama ko. Sa 1 linggo ay 4 na beses ito kung mamalagi sa amin at umuwi sa bahay nito sa sumusunod na araw. Ito ang tagaayos ng mga sirang parte ng bahay, tagalipat, tagabuhat ng mabibigat at tagalinis na rin. Kulang na nga lang ay maging kasambahay na rin to. Mabait si Gio, ngunit palaging seryoso. Ganun pa man, masasabi kong may ibubuga ang kanyang itsura at pangangatawan. Dahil hindi maitatangging mas magandang lalaki pa nga ito kesa sa pinsan niyang si Jason na aking asawa. Sadyang malaki lang talaga ang pangangatawa ng aking mister dahil nga sa klase ng trabaho nito. Mula ng mga ibang bansa ito, 3 taon na ang nakakalipas.
ay ilang beses pa lang itong umuwi. Minsan ay nagtatampo ako rito dahil mas pinipili pa nitong lumayo kesa ang makasama ako. Dahil pwede naman na siyang dito na lang sa Pinas magtrabaho. Ngunit wala naman akong laban dahil yun daw ang pangarap niya. May nabanggit na ba kung kailan ang uwi ni Jason? Matagal-tagal na rin nung umuwi siya. Tanong ni Gio sa akin. Umaga ng Lunes at sabay kaming mag-agahan. Nakasanayan na rin namin. Isa pa ay malungkot ang mag-isa. Baka sa August pang uwi nun eh. Alam mo naman yun, bigla na lang uuwi. Sagot ko bago uminom ng tubig. Nga pala Gio, pakiayos naman yung butas sa bubong. Banda sa kusina, may tumutulo na kasi tuwing umuulan eh. Pakirepair na rin yung kubo sa may likod ng bahay para matambayan. Sige, walang problema. Sagot nito at tinapos na ang pagkain. Salamat. Mauna na ako ha, may pasok pa ako eh. Ikaw nang bahala dito sa bahay. Paalam ko matapos kumain. Maliligo pa kasi ako at maghahanda para sa pagpasok. Nang matapos akong maligo, ay sakto namang may kumatok sa pinto. Lumabas ako ng kwarto. Natanging tuwalya lang ang suot. Anong kailangan mo, Gio? Tanong ko nang makita siya sa labas ng pintuan. Saglit pag napako ang paningin nito sa akin bago nakapagsalita. Pansin ko rin ang paglunok nito. Hindi ko na magawang mailang sa kanya dahil nakasanayan ko na rin naman kasi na palaging nandito si Gio. May tatanong lang sana ako eh. Gusto mo bang pinturahan ko na yung kubo? Masyado na kasing lumang tignan. Ayos lang. Kung anong mas ikagaganda, bahala ka na. Nakangiting sabi ko dito bago inalis ang maliit na towel sa aking buhok at ipinunas yun. Natawa ko nang sundan niyo ng tingin ni Gio. Baka naman matunaw ako sa kakatitig mo, Gio. Hindi naman. Napansin ko lang na gumaganda ka yata lalo ngayon. Wika nito at may kasama pang pagkindat. Sus, maghanap ka na kasi ng jowa mo para hindi akong binobola mo. Hindi naman kita binobola, Anika. Sige na. Alis ka na't magbibihis na ako. Nga pala, hatid mo ako ha. Sunduin mo na lang rin ako mamaya. 4:00 uwian ko eh. Paalala ko bago sinara ang pintuan. Matapos kong isuot ang uniform at makapag-ayos, ay siya namang pagtunog ng cellphone ko. Nang tinan ko ay tumatawag si Jason. Hello Han, kumusta ka dyan? Bungad kong tanong sa kanya sa video call. Katulad pa rin ng dati, nakakapagod pero masaya naman. Lalo na kung nakikita ko ang mga natuturuan ko sa gym na magaganda ng katawan. Sabi nito at inilapag ang cellphone. Kakauwi ko lang, tinawagan lang kita para kumustahin. Papasok na ako eh. Masaya ako nag-e-enjoy ka dyan kahit papano. Huwag mong pababayaan ang sarili mo. Paalala ko habang nagsusuot ng sapin sa paa. Oo naman. Ikaw naman, bantayan mong timbang mo at baka madagdagan ka pa. Ano na lang ang sasabihin ng iba sa akin na isa akong gym instructor pero hindi ko mabantayan ang asawa ko. Natatawang sabi nito. Natahimik na lamang ako bago tipid ng umiti. Normal pa rin naman ang timbang ko. Siya sige, baka maliit pa ako. Gusto ko na agad tapusin ang tawag sa tuwing iyon ang binabanggit niya. Para ba kasing baliwala sa kanya na naaapektuhan ako sa mga sinasabi niya. Ayoko namang makipag-away sa kanya ng ganitong oras. Baka kasi maghapon lang masira ang araw ko. Pagbaba ko ay naghihintay na sa akin si Gio sa labas. Pansin ko na naman ang pagtitig nito sa akin. Ayos ka lang ba? Tanong niya sa akin nang makasakay na ako. Marahil ay napansin nito ang pagkakakunot ng noo ko dahil sa naging huling pag-uusap namin ni Jason. Oo naman, ayos lang. Sagot ko. Nag-away na naman ba kayo? Tanong nito. Napapikit na lang ako at inis na tumingin sa kanya. Ihatid mo na lang ako, Gio. Malilate na ako sa klase ko eh. Seryosong sabi ko para maitago ang inis na nararamdaman ko para sa aking asawa. Kasi naman,
Hindi naman ako sobrang mataba. Normal pa naman ang timbang ko. Pero bakit parang mali na yun para sa mister ko? Nang dahil na naman sa katawan mo, no? Kaya kayo nag-away. Tanong nito habang nagmamaneho. Hindi tumitigil sa pag-uusisa. Hindi ako sumagot sa kanya. Huwag mo nalang pansinin yun. Masyado lang siyang body conscious. Maganda ka at sexy ang katawan mo. Ganyan ang batayan ng magandang katawan. Paano mo naman nasabi? Sa wakas ay nakapagsalita ako. Dahil hindi basihan ang pagiging mapayat para matawag na sexy. Para sa akin at sa ibang mga lalaki. Karamihan pa nga ay mas gusto ang ganyang katawan kesa yung payat. Nasaktuhan mo lang talaga na si Jason ay ibang tipo. Baka binubuwala mo lang ako para gumaan ang pakiramdam ko. Hindi naniniwalang sabi ko. Ang totoo ay gustong-gusto ko sa tuwing kino-comfort ako ni Gio sa ganitong sitwasyon. Sa eskwelahan ay katulad ng dati ang routine ko. Nagtuturo ng mga bata at pagsapit ng lunchtime ay magkakasama kami mga teacher na kumakain sa kantin. Lumipas ang mga araw. Ganon pa rin ang nangyari. Hindi pa kami nagkakausap ng asawa ko dahil baka busy pa ito sa trabaho. Chinachat ko naman to pero hindi pa rin nagsisin. Kakatapos naming kumain nang dumiretso ako sa CR para mag-retouch. Natigil ako sa ginagawa ko nang tumunog ang cellphone ko hudyat na may nag-message. Galing iyon sa asawa ko at nagsento ng video. Nakaramdam ako ng kaba nang buksan ko ito. Ganun na lamang kasi ang panginginig ng kalamnan ko sa aking nakita. Mukhang ibang exercise na yata ang tinuturo ng asawa ko abroad. Natulala ako sa simula pa lang ng video. Nakahiga si Jason sa kama at may lumapit na babae. Ang mga sumunod na pangyayari ay ang pag-iisa nila. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Agad kong sinave ang video na sinendya. Napaupo na lamang ako at nangihina dahil parang dinurog ang puso ko sa sakit. Hindi ko lubos maisip na magagawa kong lokohin ang asawa ko. Parang pelikula lang sa utak ko ang napanood ko na paulit-ulit at ayaw tumigil. Nang muli kong tingnan ang messenger ko ay deleted na ang video. Pero huli na. Kahit i-delete pa ng asawa ko, ay nakita ko na. Tama ngang hinala ko. Nagkamali lamang siya ng send. Inayos kong aking sarili at hindi na nagawang pumasok sa panghapon kong klase. Nagpaalam na lang ako at nagsabing may sakit ako sa principal. Nag-commute ako at nagpahatid sa bahay. Naabutan ko si Gio na nag-aayos ng sirang gripo sa lababo. Nang makita ko nito, ay hindi na ako nagdalawang isip na sugurin siya at yakapin at sa bisig niya ako umiyak. Ano bang nangyari? Tanong niya sa akin sa magaang boses. Tanging hikbi lang ang naisagot ko. Nag-away na naman ba kayo? Niloloko niya ako, Gio. Wika ako sa kanya. Ikaw naman kasi, masyado kang tiwala kay Insan. Sige na, huwag ka nang umiyak. Hindi mo dapat iniiyakan ang kagaya niya. Masuyong sabi niya. Masakit para sa akin ang nangyari, Gio. Asawa ko siya. Ikaw nang nagsabi na niloloko ka niya, di ba? Nasa sayo na yan kung aayaan mo lang na niloloko ka niya dahil lang sa asawa mo siya. Marami dyan lalaki na handa kang mahalin sa kung ano ka at sino ka. Sadyang hindi lang talaga nakita ni Insan ang halaga mo. Nandito naman ako, Anika eh. Kung gusto mo, ako nilang asawahin mo. Puro ka talaga biro, Gio. Siya nga pala, tapos ka na yung kubo. Gusto mo bang makitang inayos ko? Malaki ng pinagbago nun kesa dati. Pag-iiba nito ng usapan. Hinila ko nito papunta doon. Gusto mo makita yung loob? Inayos ko talaga to nung mga nakaraang araw at kanina ko lang napinturahan. Masyadong mainit kaya mabilis namang natuyo. Paliwanag niya sa akin. Nang pumasok kami, ay maayos na ang kubo. May mga ilang gamit, may mesa rin sa gitna na gawa sa kahoy.
Maganda nga. Wika ko dahilan para mawala na rin sa isip ko ang mister ko. Hayaan mo, dadagdagan ko ang sahod mo sa katapusan. May ngiting sabi ko. Maya-maya ay napalunok ako nang lumapit siya sa akin. At halos magdikit na ang aming katawan. Hindi na kailangan, Anika. Halos paus pa nitong sabi bago ko binuhat at inupo sa mesa na halos ikasigaw ko. Ano bang ginagawa mo? Kinakabahang tanong ko. Hindi ba't niloloko ka ni Jason? Hahayaan mo bang niloloko ka lang niya? Tanong niya sa akin. Ang kanyang mga mata ay tutok na tutok sa aking muka. Matagal na kitang hinihintay. Hindi mo ba napapansin? Puro ka kasi si Insan eh. Ano bang sinasabi mo? Nauutal kong tanong. Gusto mo bang malaman kung anong sinasabi ko? Tanong niya na kinatango ko naman. Matagal na kitang gusto, Anika. Sabay lapit nito ng labo bang ituloy ko? Tanong nito. Sunod-sunod ang naging pagtango ko at binigyan siya ng laya sa kanyang ginagawa. Kung kayang gawin ni Jason sa akin na lokohin ako, kaya ko rin gawin yun. Inihiga niya ako sa kahoy na mesa at dala ng halo-halong emosyon ay hinayaan ko siyang angkinin ako. Ngayon ko na lamang ulit ito naranasan at masasabi ko ang di hamak nga naman na may maipagmamalaki si Gio kumpara sa asawa ko. Sa loob ng 4 na taon naming kasal ni Jason at habang wala siya ay hindi ko siya nagawang pagtaksilan o tumingin sa ibang lalaki kahit pakasama ko sa bahay si Gio. Purong katiwala at utusan lamang ang turing ko sa kanya dahil ayokong magkaroon kami ng away ni Jason. Ngunit ngayong siya na ang gumawa ng kalokohan sa akin ay tapos na ang pagtitiis ko. Siguro nga kaya mas pinili nito sa ibang bansa manatili ay dahil hindi talaga ako nito gusto, lalo na ang katawang meron ako. Hindi kagaya ni Gio na kaya kong tanggapin at purihin. Dahil sa aming pagod ay nakatulog kami ni Gio sa kubo. Gabi na nang magising kami. Wala akong maramdamang pagsisisi. Isa pa ay tuluyan na akong nakapag-isip. Balak ko nang mag-file ng annulment kay Jason. Anong gagawin mo ngayon? Tanong sa akin ni Gio. Gusto ko na makipaghiwalay. Tanging sagot ko at bumuntong hininga bago bumangon at sinuot ang kaninang damit. Nang tingnan ko ang cellphone ko ay marami na palang missed calls galing kay Jason. Tinawagan ko ito at ilang ring lang ay sinagot niya. Ang kapal naman ng mukha mong tawagan pa ako. Bungad ko sa kanya. Han, hindi naman sa mali ang iniisip mo. Mali ka ng pagkakaintindi sa video eh. Hindi kasi talaga para sa yun. Nagkamali lang ako ng send. Aligagang sabi nito na kinatawa ko ng pagak. So kung hindi ka pa nagkamali, hindi ko malalaman ang pinaggagawa mo dyan, Jason. Huwag mo akong paikutin, Jason. Kitang-kita ko ang lahat, kaya wala kang dapat ipaliwanag. Huwag na huwag kang magpapakita sa akin dahil wala ka nang babalikan dito. Maghiwalay na tayo. Hindi mo magagawa sa akin yan dahil mahal mo ako, Anika. Walang tatanggap sa'yo, ako lang. Pasalamat ka nga dahil pinakasalin kita. Walang preo na itong sumbat sa akin. Ang kapal naman ng mukha mong gamitin ang pagmamahal ko sa'yo, Jason. Kumukulo ang dugo kong sabi sa kanya. Hindi ako magpapakatanga sa'yo. Sa tingin mo walang tatanggap sa akin dahil lang sa katwiran mong mataba ako. Pues, nagkakamali ka, Jason. Magpa-file ako ng annulment. Huling sabi ko na puno ng sakit at puot bago binabaan ito ng tawag. Muling tumulo ang luha ko na agad ko namang pinahid nang mapatingin ako kay Gio at tahimik tong nakatitig sa akin. Tama lang ang ginawa mo. Hindi mo deserve na saktan at lokohin. Napabilib mo ako dyan, Anika. Sa wakas ay nagawa mo rin siyang awayin. Nakangiting sabi nito bago ko niyakap ng mahigpit. Para akong nagising noon sa katotohanan na sa ilang taon naming pagsasama ni Jason ay kumapit lang ako sa paniniwalang kasal kami at mahal ko siya kahit pa nasasaktan ako sa ginagawa niya sa akin.
lalo na sa paraan ng pagtrato nito sa akin. Mabuti na lang talaga at nandito sa tabi ko si Gio. Mula noon hanggang ngayon, siya ang laging nandyan para sa akin. Animong protektor ko sa anumang bagay, kaya kahit papaano ay maswerte pa rin ako. Natutunan ko na kung magmamahal ka rin lang ng isang tao, ay huwag maging padalos-dalos. Dapat talaga, kilatisin muna natin to, kahit mahuli pa tayo sa pag-ibig. Masyado kasi akong nagmadali noon na makapag-asawa. Napunta tuloy ako sa maling tao. Nagayos kaming dalawa ni Gio at masayang kumain ng hapunan. Kakaiba ang ngiti ng bokong at alam ko naman ang dahilan. Sa ngayon ay hiwalay na kami ni Jason. Ewan ko ba? Dati isang sorry niya lang sa akin ay pinapatawad ko na siya. Pero ngayon ay hindi na. Siguro dahil nagsawa na ako. O baka naman dahil kasama ko lamang si Gio kaya malakas ang loob ko. Sa paglipas ng taon ay naging maayos ang relasyon namin ni Gio. Hindi agad kami nagsama. Dahil gusto kong maging maayos muna ang lahat. Unti-unti, niligawan ako ni Gio. Kaya tanggap yun ng mga taong nakapaligid sa amin, lalo't alam nilang lahat ang ginawang panluloko sa akin ni Jason. May mga nagsasabi pa nga sa akin na sagutin ko na si Gio. Total ay, hiwalay na rin kami ni Jason matagal na. Mas mainam pa nga raw si Gio dahil mas matagal pa kaming nagkasama sa iisang bubong. At least kilala ko na. Hinihintay ko na lang din na tuluyang ma-annulled ang kasal namin ni Jason. Gusto ko pa rin na maayos ang lahat ng proseso bago kami tuluyang magsama ni Jason. Pero aaminin ko naman, kapag kaming dalawa na lamang, ay lihim pa rin may nangyayari sa amin. Bagay na hindi na yata namin mapipigil ang dalawa. Kung magtatanong kayo ng update sa akin tungkol kay Jason, ay ang huling balita ko kay Gio, umuwi ito ng Pinas. Wala naman daw kasamang babae, pero malaki pa rin naman daw ang katawan. Yun lang ang sinabi sa akin ito. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya. Lubos na gumagalang, Teacher Anika. Magandang araw. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang napakagandang istoryang to. Sa edad na 35, ay nanatili pa rin na binata itong si Mang Rodel. Nag-iisa lang siya sa buhay dahil pumanaw na ang kanyang mga magulang at may kanya-kanya na ring pamilya ang dalawa niyang mga kapatid na babae at sa Amerika na ang mga to naninirahan. Hindi naman masasabi na si Mang Rodel ay pangit o may kapansanan kaya walang nagkakagusto sa kanya dahilan upang manatili itong binata. Sa totoo lang, ay pogi naman tong si Rodel. Nasa 5'7" ang height at taglay naman nito ang matipunong pangangatawan, kakisigan at kagapuhan na hinahanap-hanap din ng mga kadalagahan. Nakapagtapos din naman siya ng 2-year course sa isang vocational school bilang electrician. Likas sa binata ang pagiging mabait at magalang sa kanyang kapwa. Kaya marami ang humahanga at nakakakilala sa kanya sa kanilang lugar. Hindi ito mahilig sa mga inuman o sugal at pati na sa paninigarilyo. Tahimik lamang din to. A man of few words ika nga. Kung kaya wala itong naging kaaway. At dahil sa kilalang masipag ang binata, kaya hindi na ito nahirapan pa na makapaghanap ng trabaho. Pagkatapos ng kanyang vocational course, ay nag-apply agad ang binata bilang janitor sa isang paaralan sa kanilang lugar. Dahil sa kakilala naman ni Mang Rodel ang principal ng naturang paaralan, kung kaya't siya ang maswerte na aplikante na tinanggap bilang janitor at siya na rin ang naging maintenance electrician ng paaralan. Sikat ang school sa kanilang lugar kahit pa may kamahalan ang tuition fee o matrikula.
Ang nakakapag-enroll lamang doon ay pawang may mga kaya sa buhay. Ang ibang estudyante ay talagang mayayaman pa. Pawang magaganda ang karamihan sa mga babae. Halatang asikaso din nila ang mapuputi at makikinis na kutis. Sadyang nakakabighani ang mga kadalagahan sa naturang paaralan. 18 years old na above ang karamihan sa mga estudyante. Marurunong na rin tong sumunod sa mga uso, lalo na pagdating sa pananamit. Konti lamang ang estudyante ng mga lalaki na naka-enroll doon at halos nasa 2 lamang ang lalaki sa bawat 10 babae. Kaya hindi na nahihirapang manlikaw ang mga kalalakihan at sinasagot agad ng mga kadalagahan. Madalas nga na may nahuhuli si Mang Rodel sa iba't ibang mga lugar sa loob ng campus. Hindi lamang niya yun pinapansin. Taong 2017. Noong mag-enroll naman sa naturang paaralan, ang magandang dalaga na si Roxanne, ang nag-iisang anak ng kapitbahay ni Rodel na parehong OFW. Bata pa lamang si Roxanne ay kilala na ito ni Mang Rodel. Walang may pipinta si Rodel sa napakagandang mukha nito. Alam ni Rodel na balang araw ay isa si Roxanne sa mga magagandang dalaga sa kanilang lugar. Magiging kabiga-bighani din ang dalaga dahil sa maputi at makinis nitong kutis. Halos nasubaybayan ng binata ang pagdadalaga ni Roxanne dahil sa madalas niya itong nakikita noon na naglalaro sa kanilang lugar tulad ng ibang kabataan. Paminsan-minsan ay nakakausap din niya ito sa tuwing wala itong eskwela, kung ano-ano lang din ang kanilang napag-uusapan. Mga karaniwang tanong na sinasagot naman niya sa abot ng kanyang makakaya. Subalit minsan ay naitatanong nito sa kanya kung pwede na ba itong mag-boyfriend. Pinagbabawalan naman to ni Mang Rodel dahil nag-aaral pa lamang to. Dahil sa wala ang mga magulang, kaya kay Mang Rodel siya lagi nagtatanong. Minsan may mga tanong si Roxanne na kakaiba. Kung sasagutin daw ba niya agad kung sakaling may manliligaw sa kanya. Kung sasama daw ba siya kung may magyayayang lalaki na mag-date. Puro pagbabawal naman ang sinasagot ni Rodel. May isang pagkakataon na may kinumpuning aircon si Mang Rodel sa kwarto nito. Nakadapa ang dalaga sa kama na tila may pinapanood sa laptop. Hindi napansin ni Roxanne na tapos na pala si Mang Rodel at nasa likod na niya ito. Napansin ni Rodel na iba ang tema ng pinapanood ng dalaga kaya't napailing na lamang to. Laking gulat naman ni Roxanne na nasa likod niya na pala si Rodel. Mabilis nitong isinara ang laptop dahil sa pagkagulat. Alis na ako, Roxanne. Paalam ni Mang Rodel. Maraming salamat po ulit, sabi ni Roxanne. Ituloy mo na yung pinapanood mo. Biro ni Mang Rodel na natatawa sa kanyang sinabi. Yun ang unang beses na nahalata ni Mang Rodel na may pagkapilya din ang dalaga. Noong magdebut si Roxanne, ay nagkataon naman na may importanteng lakad si Rodel, kaya hindi ito nakadalo sa mahalagang okasyon ng dalaga. Naisip tuloy ni Roxanne na umiiwas ang binatang kapitbahay. Kinabukasan ng umaga, matapos ang kanyang debut, ay si Roxanne pa mismo ang naghatid ng ulam para kay Rodel. Papalapit pa lamang ang dalaga ay nakita na siya ni Mang Rodel. Kaya pinagbuksan naman agad ng pinto ni Rodel ang dalaga. Galit ako sa iyo, Mang Rodel. Bakit hindi ka dumalo sa aking debut kagabi? May inis sa tono ng babae. May inuutos sa akin si principal, kaya hindi ko naman matanggihan. Mabilis ang sagot ni Rodel. Hindi mo man lang ako nabati ng happy birthday. Panunumbat ng dalaga sa janitor na kapitbahay. Maupo ka muna, Roxanne. Alok ni Rodel sa magandang dalaga. Naupo sila sa sofa na magkatabi pero halatang naiinis pa rin sa kanya ang dalaga. Sorry na, Roxanne. Humingi na lang ng paumanhin ang binata sa nagmamaktol na kapitbahay. Belated happy birthday. Salamat din sa dala mong pagkain. Napangiti si Rodel
dahil sa asal bata pa rin to. Dalaga na ako, Mang Rodel. 18 years old na ako, pahayag ni Roxanne. Ang bilis talaga ng panahon. Parang kailan lang na nakikita kitang naliligo sa ulan kahit hindi naman lang naka-t-shirt. Ang bastos mo naman, Mang Rodel. Naiinis sa sabi ni Roxanne. Bata ka pa kasi noon. Normal lang yun. Pero ngayon ay hindi na pwede. Dahil dalaga ka na at napakaganda mo pa. Paliwanag ni Mang Rodel. Pwede na ba akong mag-boyfriend? Tanong ng dalaga. Hindi pa rin pwede. Dahil kaka-birthday mo lang. Pagbabawal ng binata. Bakit ang mga kaibigan ko ay may mga boyfriend na at may mga first kiss na rin sila? Paliwanag ni Roxanne. Huwag kang kagaya sa kanila. Babala ni Mang Rodel. Bakit naman po? Nalilitong tanong ni Roxanne. Dahil sa hindi ka pa handa. Sagot ng binata. Di turuan mo na lang ko, Mang Rodel. Kahit kiss lang, Lumalabas ang pagiging pilya ng dalaga. Anong turuan? Nagtataka naman si Mang Rodel sa sinabi ni Roxanne. Para maging handa na ako kung sakaling mag-boyfriend na ako, sagot ng dalaga. Hindi ganun kasimple yung ibig kong sabihin, Roxanne. Napapailing na lang si Mang Rodel. Puro ka naman pagbabawal sa akin. Muling naiinis na sabi ng kapitbahay na dalaga. Concerned lang ako sa'yo, Roxanne. Sabi nito. Please, baka pwede. Ikaw na lang yung first kiss ko. Halos magmakaawa ang dalaga. Inilapit pa ni Roxanne ang kanyang pisngi. Pumikit at naghintay. Wala namang nagawa si Mang Rodel kundi hagkan sa pisngi ang magandang si Roxanne. Tapos na, sabi ni Mang Rodel dahil nakapikit pa rin ang dalaga. Sa lips, Mang Rodel. Regalo mo na lang para sa aking dibu. Muling humiling si Roxanne. Bakit pati sa lips mo? Biglang napatanong si Mang Rodel at nagtataka. Kunwari ay ikaw ang boyfriend ko. Parang nakikipagbiruan lang si Roxanne. Total ay nasa loob naman sila ng kanyang bahay at siguradong walang makakahuli sa kanila. Kaya naman napilitang sundin na lamang to ng binata. Smack lang ang ginawa ni Mang Rodel, kaya napamulat ng mata si Roxanne. Yun na yun? May halong pangaasar na sabi nito. Ano ba kasing klase ang gusto mo? Napatanong to. Yung kagaya sana sa napapanood ko, sagot ni Roxanne. Iba na yun. Napakagatlabi ang dalaga. Malumani na nagsalita dahil sa nabuking na siya noon ng janitor na kapitbahay. Basta, hanggang ito lamang ang mabibigay ko sa'yo. Oo na, pero yung medyo sweet naman, para ka namang nagmamadali. O sige na, ipikit mo ang mga mata mo. Utos ni Mang Rodel, at pumikit naman ang dalaga. Napatingin si Rodel sa labi ni Roxanne. Sa mga sandaling yun, ay may umusbong sa kanyang damdamin na hindi niya maipaliwanag ang dahilan. Hinawakan ni Mang Rodel ang pisngi ng dalaga at binigyan ito ng isang malambing na halik. Naatulala ang dalaga sabay napangiti. Basta't huwag mong sasabihin kahit kanino ang tungkol dito, ha? Halatang medyo nag-aalala si Mang Rodel. Huwag kang mag-alala. Secret lang natin to, sagot ang dalaga. Tama ka, Roxanne. Dapat tayong dalawa lang ang makakaalam nito. Salamat, ha. Sa wakas, may first kiss na ako. Natatawa pa si Roxanne. Bawal ang ginawa natin, Roxanne. Paliwanag ni Mang Rodel. Oo, pero mas gugustuhin ko naman na ikaw yung una ko. Dahil alam kong aalagaan mo ko at hindi mo ako papabayaan o sasaktan. Ang paliwanag ng dalaga. Payag ka ba na kahit kunwari lang girlfriend mo ko, Mang Rodel? Tanong pa ni Roxanne. Sige, payag ako kapag tayong dalawa lang. Katulad ngayon ay ituturing kitang girlfriend. Sinabayan na lamang ni Rodel ang nais ni Roxanne. Umalis ang dalaga na may ngiti sa kanyang magandang muka. Halos pinagpawisan naman ng malamig si Mang Rodel
Dahil sa hindi niya inaasahan na sa araw na yun ay mahahagkan niya ang magandang kapitbahay. Naitanong tuloy ng binata sa kanyang sarili kung hanggang kailan niya kaya makakayang paglabanan ang namumuong nararamdaman para sa dalaga. At paano niya maiiwasan ang tila pangaakit nito. Dahil na rin siguro sa walang mamagulang si Roxanne kaya naging malapit ang dalaga sa kanya. Ngayon na dalaga na to ay nag-aalangan na si Mang Rodel. Nagpasya siya na iwasan na lang na makausap si Roxanne. Subalit sadyang mahirap itago ang kanyang nararamdaman para sa dalaga. Napakaganda nito, kaya hindi niya maikakaila na sadyang napakaswerte niya kung siya ang gugustuhin nitong unang makatabi sa kama. Sadyang lihim ang nararamdaman niya para sa magandang kapitbahay na si Roxanne, dahil na rin sa layo siguro ng agwat ng kanilang edad. Kaya lihim ang pagtingin niya sa dalaga. Sinadyang iwasan ni Mang Rodel si Roxanne, pero pilit mang iniiwasan to ni Rodel. Tila kabaliktaran naman tong si Roxanne na laging lumalapit sa kanya. Siguro dahil na rin sa pangungulila sa mga magulang kung kaya't kay Mang Rodel niya hinahanap ang kalinga ng mga nakakatanda sa kanya. Sa unang araw ng eskwela, kung saan si Mang Rodel ay nagtatrabaho bilang janitor, ay nagkaroon agad ng pagkakataon si Roxanne na makausap ang binatang janitor. Habang nagwawalis si Mang Rodel sa may koridor, ay nakita ng binata ang dalaga na papalapit na sa kanya. Hindi na maiwasan ni Mang Rodel ang dalaga na matagal na niyang hinahangaan. Sa paglapit ni Roxanne sa kanya, ay napansin agad ng binata ang maputi at makinis na legs nito dahil sa suot nitong palda na mga 3 inches above the knee ang sukat. Nang makita ni Roxanne si Mang Rodel, ay ngumiti ito sa kanya. Kaya nasilayan din ng binata ang pantay-pantay na puting ngipin nito, na mas lalong nagpatingkad sa mapulang mga labi. "Magandang umaga po, Mang Rodel." Magalang nabati nito sa binata. "Magandang umaga din sa iyo, Roxanne." Bati naman ni Mang Rodel sa dalaga. "Hanga ako sa kasipagan mo, Mang Rodel." Seryoso ang dalaga sa kanyang sinabi at hindi parang nambobola lang. "Mas hanga naman ako sa ganda mo, Roxanne," sabi ni Mang Rodel. "Maganda ako? Totoo ba yung sinasabi mo?" Napatanong si Roxanne. "Totoo. At tama ang narinig mo. Napakaganda mo, Roxanne," sagot ni Mang Rodel. "Bolero ka rin pala? Akala ko tuloy sinadya mong hindi makipag-usap sa akin," sabi nito. Natameme si Rodel at hindi makapagsalita dahil tama naman ang sinabi nito. Nanatiling nakayuko ang matanda dahil totoong iniiwasan na niya ang dalaga matapos ang maling nangyari sa kanila. "Bakit parang umiiwas ka na kausapin ako, Mang Rodel?" Tanong ni Roxanne na parang gusto nitong malaman ang totoong dahilan. Hindi nasagot ni Mang Rodel ang tanong na yun ng dalaga. "Sa tuwing lumalapit ako sa bahay ninyo dahil gusto sana kitang makausap, ang ginagawa mo ay nagpupunta ka sa loob at hindi na lumalabas," dugtong pa ni Roxanne. Nanatiling tikom ang matanda. "Wala naman ibang makakarinig sa magiging usapan natin, Mang Rodel. Kahit ano pang pag-usapan natin ay tayo lang naman ang makakaalam. Pero halatang umiiwas ka na makausap ako," dugtong pa na tanong nito. "Sana tulad pa rin ng dati na kinakausap mo ko at sinasagot mo yung mga tanong ko." Hirit pa ng dalaga. "Gusto ko pa naman sana ikaw yung gumabay pa sa akin sa ibang mga bagay na dapat kong malaman." May lungkot sa boses ng dalaga. "Medyo nahihiya lang ako na kausapin ka, Roxanne. Dalaga ka na kasi." Medyo may ibig ipahiwatig itong si Mang Rodel. "Mas kailangan ko ngayon ang gabay mo, Mang Rodel." Halatang may pakiusap naman sa tanong ng dalaga. "Anong ibig mong sabihin?" Napatanong bigla ang matanda. "Gusto ko sana, ikaw lang. Ikaw yung
maging una ko sa lahat. Walang pag-aalinlangan sa pagkakasabi ni Roxanne. Bakit ba iniisip mo yung mga ganyang bagay? Tanong ni Rodel sa dalagang kapitbahay. Dalaga na ako, Mang Rodel, at ikaw yung napili ko. Sagot nito na halatang pinag-isipan pa. Hindi nakapagsalita si Rodel. Parang desidido na talaga si Roxanne. Sana naman ipayagan mo ko, giit nito. Sige, bayag ako. Basta kailangan tayong mag-ingat at baka malaman pa ng ibang relasyon natin. Sagot ni Mang Rodel. Sang-ayon ako sa sinabi mo, pahayag ni Roxanne. Walang dapat makaalam. At hindi dapat pinag-uusapan sa mga kaibigan. Dugtong pa ni Mang Rodel. Alam ko na yun. Secret lang natin. Sagot ni Roxanne. Tama ka. Dapat talaga secret lang natin. Pagsang-ayon ni Rodel. Hindi mo na ba ako iiwasan? Seryoso ang naging tanong ng dalaga. Sa ganda mo, Roxanne, ay sadyang mahirap kang iwasan. Uwi ka naman ni Rodel. Maganda ba ako sa paningin mo? Tanong ulit ng dalaga. Walang lalaki ang hindi mabibighani sa ganda mo, Roxanne. Ang husay mong sumagot at magsalita mong Rodel. Sana, mas mahusay ka pa pagdating sa... Alam mo na? Natatawang sabi ni Roxanne. Huwag mo akong ginaganyan, Roxanne. Babala ni Rodel. Handa naman ako, Mang Rodel eh. Seryoso at halatang palaban na ang dalaga. Muli na namang natameme ang binata. Ilang sandali na nabalot ng katahimikan ng paligid sa kanila. Sana mula ngayon, di mo na ako iwasan ha. Dahil sa totoo lang, ay masaya ako pagkausap kita. Muling nagsalita si Roxanne. Sige. Lagi na kitang kakausapin, Roxanne, para makabawi naman ako. Pagpayag naman ni Mang Rodel sa hiling ng dalaga. Ayos lang naman po sa akin na kausapin mo ko. Paalala pa ng dalaga. Umiiwas lang akong lapitan ka dahil baka ikainis at ikagalit mo ang pakikipag-usap ko sa'yo. Sagot ni Rodel. Hayaan po ninyo at ako na lang ang pupunta sa bahay ninyo. Natatawa pa ang dalaga sa kanyang sinabi. Muling tumahimik si Rodel at biglang napaisip sa sinabi ni Roxanne. Naalala nito ang nangyari noong nakaraang araw. Maganda ba talaga ako, Mang Rodel? Tanong ulit ng dalaga. Mula ulo hanggang paa ay pinagmasdan siya ni Rodel. Tiyak na sa ganda mo, Roxanne, ay balang araw dudumugin ka sa dami ng iyong manliligaw. Sabi nito na halatang may paghanga para sa dalaga. Naku, alam mo naman hindi po ba, nawala nga ni isang naglakas loob na manligaw sa akin. May konting inis sa tono ng boses ni Roxanne. Natatakot lang siguro ang mga binata sa lugar natin dahil nasa iyo na ang mga katangian na hinahanap ng karamihan sa mga lalaki. Beauty and brain ka kasi, Roxanne. Paliwanag ni Mang Rodel. Kilala kasi ni Mang Rodel ang mga magulang ni Roxanne. Napawang matatalino. Engineer kasi ang ama at nurse naman ang nanay ni Roxanne. Alam din ng binata na ang dalaga ay palaging may honors sa school mula elementarya hanggang sa mga high school si Roxanne. May hina lang ang loob nila. Halata ang lungkot sa boses ng dalaga. Handa ka na ba na merong manligaw sa'yo? Tanong ni Mang Rodel sa dalaga. Oo naman po. Nag-18 na po ako, Mang Rodel. Subalit never pa ako nagkaroon ng manliligaw. Sagot ng dalaga. Huwag kang magmadali, Roxanne. Sa ganda mong yan ay mag-uunahan pa ang mga binata na manligaw sa'yo. Ang payo ni Rodel sa kanya. Kailan naman kayo darating yun? Pag matandang dalaga na ba ako? Tanong ulit ni Roxanne. Malay mo, baka nasa tabi-tabi lang ang binata na gustong manligaw sa'yo. Sagot ang binata. Ikaw po, Mang Rodel. Binata ka naman. Bakit hindi mo ko nililigawan? Tanong nito. Janitor lang ako, Roxanne. Nayo ko naman ang binata nang sumagot sa dalaga. Huwag mo nga hamakin ang trabaho mong yan, Mang Rodel. Isang marangal na trabahong pagiging janitor. At saka, ang pogi mo kaya? Ayaw mo lang manligaw. Sige ka, baka tumandang binata ka pagdating ng araw. Halatang hindi nagbibiro si Roxanne. Sana nga,
May magkagusto pa sa akin, Roxanne. Matamlay na sagot ni Rodel. Ako na lang kayang ligawan mo, Mang Rodel, upang maranasan ko naman lang na magkaroon ng manliligaw at boyfriend. Tanong ng dalaga. Huwag mo akong mabiro-biro ng ganyan, Roxanne. Baka totohanin ko ang sinabi mo. Banta naman ni Rodel sa dalaga. Hindi na kita pahihirapan, Mang Rodel, kung sakaling liligawan mo ko. Ngumiti si Roxanne sa binata sabay kintat. Hindi agad nakapagsalita si Mang Rodel sa tinura ng magandang si Roxanne. Papasok na po ako, Mang Rodel, sabi nito. At naglakad na to patungo sa kanilang silid-aralan. Kung alam mo lang, Roxanne, matagal na kitang gusto. Sabi ni Rodel kasabay ng malalim na buntong hinanga habang pinapanood ang dalaga na papalayo na sa kanya. Nagkaroon naman ng lakas ng loob si Mang Rodel at nag-isip kung paano niya uumpisahan ang panliligaw sa dalaga. Hindi na rin niya maikakaila sa sarili na may pagtingin nga siya sa dalaga. Subalit hindi niya alam kung totoo ba ang sinabi ni Roxanne na siya na lamang ang ligawan. Kaya muling nagdadalawang isip si Mang Rodel dahil baka kasi nagbibiro lamang ang dalaga. Kung tototohanin niyang panliligaw tapos biro-biroan lang pala para kay Roxanne, ayaw niyang mapahiya at baka mas lalong mapaliw sa kanya ang dalaga. Sa paglipas ng mga araw, ay regular nang nakakausap ni Rodel ang magandang kapitbahay sa tuwing nagkakasalubong sila sa loob ng campus. Subalit hindi pa rin magawang manligaw ni Rodel sa dalaga. Isang araw ng Friday ay maaga na namang pumasok sa school si Roxanne. Dahil sa wash day ang araw na yun, kaya hindi naka-uniform ang dalaga. Maganda ang damit na suot ni Roxanne, kaya mas lalong litaw ang kagandahan ng dalaga. Paglapit ni Roxanne ay nakita nito si Rodel sa loob ng kanilang room. Kasalukuyang may inaayos na switch ng ilaw ang binata. Tamang-tama at katatapos lang nitong kumpunuhin ang switch nang dumating si Roxanne. Good morning po, Mang Rodel. Masayang bati ng dalaga. Good morning din sa iyo, Roxanne. Bati naman ni Rodel. Mang Rodel, bagay ba sa akin ang suot kong damit? Nagpaikot-ikot pa ang dalaga sabay sa kanyang pagtatanong sa binatang janitor. Halatang may kapilihan sa kilos ng dalaga. Bagay sa iyo, Roxanne. Mas lalo ka pang gumanda sa suot mo. Sagot ni Mang Rodel. Napangiti naman ang dalaga. Sus, alam kong binubola mo lang ako, no? Parang nagmamaktol ang dalaga. Totoo ang sinabi ko. Ang ganda-ganda mo sa bagong damit mo na yan. Giit nito sa dalaga. Walang halong pambobola, Mang Rodel? Tanong ni Roxanne. Katunayan nga, kung kasintahan lang kita ay baka kanina pa kita niyakap. Walang pag-aalinlangan, nasagot naman ni Rodel. Di, isipin na lang natin na magkasintahan na tayong dalawa, Mang Rodel. Halata sa boses ni Roxanne ang excitement. Hindi ka ba magagalit sa akin? Tanong ni Rodel sa dalaga. Kahit higit pa sa yakap, papayag ako, Mang Rodel. Pahiwatig nito sabay ngiti. Doon ba sa bahay ko, sa bahay mo? Hindi na nakapagpigil pa na sabi ng janitor. Basta, secret lang natin to, Mang Rodel. May konting pag-aalinlangan din mula sa dalaga. Huwag kang mag-alala, Roxanne. Wala akong pagsasabihan na kahit sino. Pangako. Baka may makakita sa atin dito. Kahit papaano, ay may takot sa tono ng boses ng dalaga. Halika, may alam akong lugar. Dinala ni Mang Rodel ang dalaga sa isang kubling lugar na kung may dumating man ay hindi agad sila mahahalata. Nagkatinginan muna ang dalawa. Nangakmang hahagkan na ni Mang Rodel ang dalaga, ay pumikit na lamang to at hinintay ang matamis na halik mula sa janitor. Mula sa noon ni Roxanne paibaba. Napansin ni Rodel na nakapikit pa rin ang mga mata ni Roxanne at tila walang bahid ng pagtutol mula dito. Parehas silang kinakapos sa paghinga sa kanilang palitan, ngunit wala pa ring pag-awat sa isa't isa. Parehas silang hingal. Nang maya-maya,
nakarinig sila ng mga nag-uusap na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Dali-daling nag-ayos si Roxanne. Mabilis na naghiwalay ang dalawa at unang lumabas si Mang Rodel bitbit ang mga tools na ginamit niya sa pag-aayos ng switch. Kunwari ay may binabasa naman sa cellphone ng dalaga nang dumating ang kanyang mga klase. Maghapon na hindi makapaniwala si Rodel sa muling namagitan sa kanila ng dalaga. Sa kabilang dako ay naging masaya naman si Roxanne sa kanyang pangalawang halik mula sa binatang janitor. Kahit kunwari lang na magkasintahan sila, ay may kung anong alab na naman ang bumalot sa dalaga. Parang may kung ano sa kanyang pagkatao na nais pa ng masigit pa dun. Muling nakaisip ng kapilihan si Roxanne. Kaya naman nang makauwi na to at papadilim na, ay nagkunwari ito na dadalhan ng ulam si Rodel at pinuntahan niya ang binata sa bahay nito. "Tao po." "Tao po?" sabi ni Roxanne sabay katok sa pinto nito. "Tuloy ka, Roxanne," sabi naman ni Rodel nang pagbuksan nito ng pinto ang dalaga. "Dinalhan kita ng ulam," wika ni Roxanne. Sa pagpasok ng dalaga sa bahay ni Mang Rodel, ay sinadya nito na ilapit ang sarili upang maamoy ng binatang janitor ang gamit niyang pabango. "Ang bango naman ng kasintahan ko," sabi ni Rodel, na halatang pinanindigan pa rin ito na magkasintahan nga sila ni Roxanne. Napangiti ang dalaga nang tawagin siyang kasintahan ni Rodel. Malaki man ang agwat ng kanilang edad, ay hindi ito hadlang sa isipan ng dalaga. Mas lalong nanggigigil si Rodel sa suot ngayon ni Roxanne, dahil nakasando lamang to at isang manipis na short. "Pwede ba natin ulitin yung kanina, Mang Rodel?" Walang pag-aalinlangan na tanong ng dalaga. "Anong ibig mong sabihin?" tanong ng janitor. Hindi muna nakasagot ang dalaga sa tanong ni Rodel. Halatang nagdadalawang isip pa to kung uulitin niya ang tinanong niya. "Yun ba talaga ang sinadya mo dito, Roxanne?" Si Mang Rodel na lang ang diretsahang nagtanong sa dalaga. "Opo," seryosong sagot ng dalaga at naunawaan naman yun ni Mang Rodel. Hindi na nagdalawang isip pa ang janitor at dinala niya agad ang dalaga sa kanyang silid. Hindi na maaaring itanggi ng dalawa na parehas na silang nilukob ng matinding pagkauhaw sa isa't isa. Pagkasara ng pintuan, ay agad isinandal ni Rodel ang dalaga sa pinto at mabilis na nagyakapan ng dalawa na para bang magkasintahan talaga at agad sinuyo ang labi ng bawat isa. Agad na nakalas ni Rodel ang suot ng dalaga nang hindi nito namamalayan. Hindi makapaniwala si Mang Rodel na nasa harapan na niya ang babaeng matagal na niyang pinapangarap. "Ang ganda mo talaga, Roxanne. Hindi ko sukat akalain na sa akin mo'y pagkakatiwala ang lahat." Mahina lamang ang pagkakabigkas ng janitor at tuluyan ang dinala ni Mang Rodel ang dalaga sa kanyang kama. Kusang binukas si Roxanne ng mabinti at iniyakap to sa bewang ng janitor. Tila ayaw niyang pakawalan pa ang matanda. Sa puntong yun ay tuluyan nang nagpadala sa agos ang dalawa. Walang sinayang na sandali. Halos mabaliw ang dalaga sa tindi ng tinatamasang alapaap. Nakapikit na lamang to habang mahigpit ang yakap dahil sa hindi malilimutang karanasan mula sa janitor na si Rodel. Lumipas pa ang minuto. Tuluyan nang humupa ang apoy na kanilang pinasiklab. "Ang swerte ko, Roxanne," ang tanging nasabi ni Rodel. "Pero nag-aalala ko, baka hinahanap ka na sa inyo," ang katuwiran ni Mang Rodel. "Alam nila na nandito ako, kaya hindi nila ako hahanapin, Mang Rodel," ang sagot ng dalaga. "Marami pang pagkakataon ang darating sa atin, Roxanne. Basta't mag-iingat lamang tayo," ang payo nito sa dalaga. "Sige po, Mang Rodel." Pinulot ni Roxanne ang mga kasuotan sa sahig at muling nag-ayos ng sarili. "Pumunta ka na lang ulit dito sa bahay ko, Roxanne, pag may panahon ka,"
Paalala pa ni Mang Rodel sa dalaga habang nag-aayos to. Babalik ako sa linggo, Mang Rodel. Day off kasi lahat ng katulong namin. Wala sila sa bahay maghapon. Mabilis ang naging pahayag ni Roxanne at sobrang excited. Ibig mo bang sabihin, maghapon din tayong magkakasama? Biglang napatanong si Mang Rodel. Ayaw mo ba nun, Mang Rodel? Balik tanong ng dalaga. Sa bagay, mas masaya nga kung buong maghapon tayong magkakasama. Napangiti si Rodel. Bibigyan ko pa sila ng pera, allowance, para sa panonood nila ng sine upang mas lalo pa silang gabihin sa pag-uwi. Paliwanag pa ng dalaga na nasisiyahan sa naiisip niyang plano. Paano, Mang Rodel? Aalis na po ko. Salamat muli ah. Pagpapaalam ng dalaga at tuluyan na tong umalis. Hanggang dito na lamang po muna ang ating istorya. At salamat sa mga pakikinig.